Hello mga idol! So, magandang hapon sa ating lahat. Ngayon mga idol, meron tayong gagawin. Hyundai Starix, Hyundai H1, 2016 model. Okay? So, yung problema nito mga idol, pag start mo, kahit umaga man o mainit o malamig yung makina, ano siya, late. So, ngayon, nagpapasto dito. So, meron siyang code. So, yung code niya, so, ito mga idol, ipapakita ko sa inyo. Yung mga idol, so, ayan yung code niya. Yan. Camshaft Position Sensor E Circuit Fault Bank 1. Okay? Yan yung code niya. Okay? So, ito, 2016. So, Starix. Okay? So, ngayon mga idol, para makita niyo mga idol kung anong problema. So, paandirin natin. Okay? So, ignition on. Tapos, andar. Yun. Ba? Kita nyo mga idol. Matagal siya. Matagal siyang mag-start. So, late. So, ngayon, sinabi sa computer. So, ngayon mga idol, ang sinabi ng computer ay camshaft sensor. So, ngayon, bumili siya ng, binili niya crankshaft. So, tingnan muna natin kung pareho ba yung crankshaft sensor at saka camshaft. Kung parehos ba. Kung pareho, pwede natin ikabo. Bumili din siya ng ng spark plug kasi hindi daw to. Ang issue nito mga idol, nung una, overheat yung makina, tapos ginawa sa labas. Ngayon hindi na siya overheat. Pero ang problema, matagal siya mag-start. Okay? So ngayon, yung nakontrata yung kasamahan namin dito, ako'y tagagawa lamang. Ngayon, papalitan daw ng spark plug, kaya check na lang natin. Check natin yung spark plug, check natin yung camshaft sensor. So, ang mas mabuti mga idol, ako hindi ko pa alam yung problema, kung ano talaga yung cause, kung bakit matagal siya mag-start. Kaya, mas mabuti mga idol, tutukan nyo yung video, keep on watching para sabay-sabay natin malaman kung ano yung problema. Okay? Kung hindi makuha sa spark plug at saka sa sensor, baka doon sa timing. So, kaya mas okay kung huwag kayong kukurap, tutok lang para sabay-sabay nating malaman kung ano yung problema. Okay? So, thank you mga idol. So, keep on watching. So, para siya mga idol. So, natanggal ko na yung coil. Yung coil niya, yung rubber. Oh. Yung rubber, ha? Oh. Munting. Munting, magtutuyok ram to. Lipas munting. Na-cover up. So, ito mga idol. So, naikot siya. So, kailangan to siyang palitan. Yung rubber. Okay? Tapos, meron akong nakita na ito mga idol, sa coil number 1. Ayan. So, yung coil number 1 niya, nakaangat to. Kasi, hindi mo siya ma-bolt kasi naputol yung dito. Ayan. Nilagyan na lang nila ng silicone. Ginawa to sa labas mga idol. Nilagyan na lang silicone para kumakpit pero hindi pa rin. Okay? So, kaya kahit anong bolt nito, aangat pa rin to. So, maluwag. So, meron tayong nakita una. So, ngayon, tatanggalin ko muna yung spark plug para makita natin kung okay ba o hindi. Okay. Ito lang mga idol, 16 mm. Tapos, yan. Ito lang.
Ayan mga idol. Sira na yung spark plug. Ayan. So pag ganito mga idol, ayan. Labas na yung apoy dyan. So tapos yung gap niya, ayan. So mataas. So ayan mga idol, sira na talaga yung spark plug niya. So ito yung spark plug niya na luma mga idol, ayan. So kung makikita nyo, yung apat na spark plug, labas na yung apoy. Ayan, yan. Ayan siya mga idol, oh. Init, ayan, yan. Init. So ngayon, tingnan naman natin yung bago. So now, this is the spark plug new. So 4. Okay? So kung makikita nyo, if you see this side, so it's very clear. Okay? But in the old, you see, it's different. Okay? And see the part number IP11. So same spark plug, but you see the old is damaged. Okay, the old is not good. Okay, so if you see this side, the fire come out. Okay, but this side is good. And if you see the gap, see, the old is too much gap, the new is very good. Okay. Tara mga idol, so ato na siyang sukdon jud. Panit kayo eh. Oh, suga iba. Ayun, yung suga okay. Kuan man. Against the light. Original ba ni? So, dara siya mga idol. So, mga to siyang gamitan og spark plug gap. So, na siya sa 40. Na siya sa So, ano siya mga idol, oh? Nasa sa 40 mm. Okay? So, 40 inches. Yan. Yan. Ito yung bago. Yung luma. Katin natin yung luma. So, ayun mga idol. So, ayan kung makikita nyo. Ayan. Nasa 75. Mashallah. Layo ng gap mga idol. Okay? So, yung standard nito mga idol, 40 lang. Okay? Yung standard nito, 40 lang. Pero yung luma, umabot ng 75. Okay? So, ito bago. Kung susukatin natin, ayan. Nasa 40 lang siya. Okay. So, ngayon, ikabit natin tong bago. Tapos, try natin paandarin.
So, ayun siya mga idol, kinabit ko na. Tapos na kinabit ko na yung coil. Tapos lahat ngayon, try natin i-start kung mag-okay ba o hindi. So, ngayon mga idol, dito tayo sa loob. Ayan. So, try muna natin i-start kasi ano yun. Napalitan natin ng spark plug. Okay. So, ayaw pa rin mga idol. So, ganun pa rin. Hard start pa rin. Napalitan na natin yung spark plug. Hard start pa rin. Okay? So, ngayon, proceed tayo daan sa camshaft sensor. Okay? So, try natin ulit. So, hard start talaga siya mga idol. Ayan siya mga idol. Ito yung ano niya, yung crankshaft sensor, yan. So, yan yung crankshaft sensor, yun yung sakit niya. Ngayon, yung camshaft mga idol ito. Yan. So, ituturo ko sa inyo mga idol yung ano, yung camshaft. Ayan. Yan, kung makikita niyo yung sakit na yan. Ayan. So, yan yung crankshaft sensor. Tapos ito yung sakit niya, hindi nakakabit. Yan. Hindi nakakabit yung sakit. Ito yung camshaft sensor. Ito yung sakit, so hindi nakakabit. So, ngayon, try natin ikabit, tapos start natin. Okay. So, ito yung crankshaft niya, sensor. Tapos yung binili niya, ito binili, yan, ano yan? Yan, crankshaft sensor position. Okay, yan, sensor, crankshaft position. So, yung nabili niya, crankshaft. Ngayon, hindi natin ito ikabit kasi yung binasa sa computer, camshaft man. Tapos, yung nakita ko, hindi nakakabit yung camshaft. Okay, so dito mga idol, try natin kapain yung camshaft sensor. Kabit natin yung sakit. Kasi nakita ko rin sa baba, hindi nakakabit. Yun. So, dito banda mga idol, makapa mo yung camshaft sensor. Kabit lang natin. Ayan. Lumagitik. Kabit na. Try natin panda rin. Okay. So, ayan mga idol. Dito na tayo sa loob. Ngayon, try natin tong i-start kung katulad ba kanina. Okay. So, ayan lang. Yun mga idol. So, again. Off. Ignition on. Start. Yun. Ang dali lang mga idol. Kanina pag ano mo, pag i-start mo kanina,
yung ilaw ng check engine at saka yung ano, gaganon-ganon kasi matagal nga siya mag-start. So, ngayon mga idol, ah, try natin i-start. Iyon ang dali lang mga idol. So, ngayon mga idol na umandar to. So, nag-andar ko yung makina ngayon. So, ngayon, papatayin ko dun sa loob tapos i-start ko ulit. Okay. Okay siya mga idol. So, yun ang problema. Okay. So, yung spark plug niya, sira na rin. So, ano lang. Pasok lang natin dun sa lagayan. Padala natin sa may-ari. Wala, sira na to. So, ayun mga idol. So, ngayon, masasabi ko ngayon na problem solved. Okay? So, ano siya? Ang dahilan nun na ano, cause ng start. Yung camshaft sensor, hindi nakakabit yung socket. Okay? So, yung spark plug, sira na talaga yon. So, kailangan napalitan. Pero yung cause talaga ng hard start. Kasi nakita nyo, pinalitan natin ng bago ng spark plug. Tapos ganun pa rin. Ngayon, ngayon, in-start natin, ang dali lang i-start. Okay? So, ngayon mga idol, yun ang, ano, ngay. So, yun ang problema. Okay? Hindi nakakabit yung camshaft sensor. Okay mga idol. So, ngayon, so, kahit walang camshaft sensor, nag-start pa rin. Aandar pa rin siya. Kaso, matagal. Hard start. Okay? So, ganda yung andar mga idol. Walang palyar. So, parang ganda talaga. So yung mga bago pa lang dyan mga idol na bago ka pa lang sa akin channel, so inanyayahan kitang kung gusto mo itong ganito na video, inanyayahan kitang mag-like. And kung gusto mo yung video, inanyayahan kitang mag-like. Tapos subscribe na rin. Tapos click yung notification bell kung gusto mo yung mga content na ganito kasi marami pa tayong mga problema sa sasakyan na darating. Tapos, i-upload natin. Okay? So, kung mag-subscribe kayo sa akin, sa channel ko, kung gusto nyo lang, pag mayroon akong bagong upload, so ma-update kayo. Okay? So, maraming salamat mga idol sa inyong panonood. So, ayun. Ang main problem, yung camshaft sensor. Hindi nakakabit yung socket. Okay? So, thank you mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.